Hi guys, it's me Ronan and welcome back to my channel! Hi everyone! So, kamusta naman kayo guys? Wala naman ba tayong mga anxiety issues lately? Maayos man ba yung life natin? Very peaceful naman ba? So, kung ganon, that's good, no? Well, if you're going to ask me, medyo okay naman ako. Wala naman akong mga anxiety issues lately. I'm just so grateful, guys. Kasi mula nung nag-travel ako, mula nung nag-quit ako dun sa trabaho ko, dun sa mga last videos ko, no, kung napanood nyo yun, medyo okay ako, no? So, by the way, chika, I just started my new job. So, nakauwi na nga ako dito. Nakarating na ako dito, balik sa Makati, dito sa Maynila. And I just started my new job. Nakatapos na ako ng 1 week. So, my second week, ando na yung product training, ganyan-ganyan. So, medyo in-depth na yung training ko. So, kaya medyo hindi ako masyadong nakakapag social media, hindi kung dun sa mga hindi ko pala nasasagot pa, I'm so sorry guys, medyo na busy lang ang lola niyo. Yun, so I'm very excited. So siguro yung anxiety na nararamdaman ko, medyo na-overpower siya ng excitement ko, na-overpower siya ng kasi nilulook forward ko yung mga nangyayari sa life ko ngayon in terms of my career, di ba? Kasi very exciting kasi nga new company, new people, new processes. So, yun, nilook forward ko yun. At the same time, new venue, parang ganun. So, yun. So, wala naman akong masyadong kaganapan lately aside from my new job, no? So, I'm taking it one day at a time. Dahan-dahan lang tayo, baby step at a time. Para hindi masyadong mabigla, para hindi masyadong ma-overwhelm, di ba? Oh, by the way, guys, nung nasa Mindanao pala ako, hindi siya bumagyo, lumindol. Ayun, so nandun ako nung lumindol sa Mindanao. I'm sure nababalitaan nyo sa news yun kasi paulit-ulit yun sa news. Yun, di ba? Nandun ako, na-experience ko talaga siya first hand, yung lindol na yun. Wala siyang tigil the whole day. Akala mo okay ka na dahil wala na yung vertigo mo. Oh my god, the vertigo ako. Pahinga po ng sir. Yun, so totoo yun. Medyo nakakahilo kasi talaga siya. Yung ikot kasi ng lupa parang paikot. So, talagang hilong-hilo ka, and then maya-maya andyan na naman. After 2 hours, andyan na naman siya. So, wala siyang tigil, no? And then, kinabukasan, andyan na naman siya. Magising ka na lang na binabalita sa news na lumindol kaninang madaling araw habang tulog ka. So, actually, nakakatakot siya, guys. Akala ko nga atakihin ako ng anxiety ko doon. Pero, since kasama ko naman yung family ko, since kasama ko mga pamangkin ko, yung mom ko, medyo hindi naman ako inatake. I feel okay and everyone in my family, they are safe. So I'm grateful, I'm thankful to God na okay ang lahat. Okay, so before we start guys, no, I just want to say thank you dun sa mga nag-message sa akin at sa mga nagme-message pa sa akin. Maraming salamat. And dun sa mga nakaka-discover pa lang at kaka-subscribe pa lang sa channel natin, welcome to the family. Thank you so much, and sana may makukuha kayo na, I would say, tips or hacks na magagamit nyo if you have anxiety issues. Kung wala naman, so I'm sure mahanap nyo rin yan. Okay, so nakikita niyo naman dun sa subject natin, medyo delicate yung yung topic na ito kasi of course maraming discussion, ganyan, maraming opinion. So I'm not gonna go in depth with this topic, no? So, kasi kanya-kanya tayo ng opinion when it comes to this. Okay, so let's talk about prayers for anxiety and healing. Okay ba yun? So, of course, guys, dito sa Pilipinas, I'm not sure if this is applicable to
to, sa iba, no? Kasi, well, let's just talk about here na lang sa, let's put it in a context, dito na lang sa Pilipinas. Kasi, of course, dito, we are very prayerful. We are very religious as a country. Diba? So, nasa gitna talaga ng pamumuhay natin yung pagdadasal. Paggising natin sa umaga, marami sa atin na nagdadasal, bago matulog, nagdadasal. Kasi parang na-engrave na siya or ever since when we're still a kid, talagang pinractice na tayo ng family natin, ng mom natin, na magdasal. And dito sa channel natin, naghahanap tayo ng mga ways or mga alternatives na pwede nating gamitin para matulungan tayo to cope up with our anxiety issues or health anxiety or any medical or mental health issues. Given na hindi tayo ganoon ka-severe o hindi tayo ganoon kalala na case, di ba? So, of course, I would say, for me lang ha, kasi ito ginamit ko at ito ay talagang nakatulong siya sa akin. So, prayers, I prayed every day. So, parang naging practice ko na siya kasi nga, since when I was still a kid, I was a Youth for Christ member. And then, though I grow up not being religious, as of now, I'm not a religious person, but I'm very spiritual. I prayed, but I don't go to church to attend mass. If you know what I mean. So, every Sunday hindi ako pumunta ng simbahan para makinig sa misa. So, pumupunta ako sa simbahan pag walang misa. Let's put it that way na lang. So, instead of pag may misa, hindi ako pumapasok ng simbahan, doon ako sa chapel. Ganon. So, my relationship with God is between me and God. Ganyan. Let's put it that way na lang. So, I pray directly to Him. Parang ganyan. So, for me, I would say prayer is very, very helpful. Kasi it is as parang sort of, parang meditation. It could help you parang meditate. Parang it gives you something to focus on. Diba? So, diba sa therapy, kaharap nyo yung therapist and then hahayaan lang kayo to talk about your issues and to talk about your anxiety. This time naman with prayers, I was able to talk to God. Whatever your religion is, if you have a religion or if you don't have a religion, if you believe in a God or if you believe in nothingness, regardless of your religious background, it is very helpful. Excuse me, at least for me. Kasi I was able to unburden or I was able to parang nailalabas ko kung ano yung mga nandito, mabigat sa dibdib ko, ganyan. When I'm praying, parang nailalabas ko at nakiklear yung mind ko. And after that, I feel parang relief. I feel parang magaan na yung pakiramdam ko. No? So parang for me, it's a sort of meditation. And at the same time, yung isip mo while you're praying or doing this meditation or whatever you call it, nakakapag-focus siya on something that is positive. No? So kung it's, as I've said before, na very powerful yung mind natin, 'di ba? So since very powerful yung mind natin, since naka-focus tayo dun sa positive, so parang yung everyday, yung daily natin, parang nagiging positive din yung outcome niya. At least for me ha. Depende naman kasi yun sa bawat tao, di ba? Kung paano nyo ina-approach yung ganito. That's why sinasabi ko na very delicate yung topic na ito. No? As you can see dun sa social media, marami talagang nagtatalo, ganyan-ganyan, kasi iba-iba yung opinion. So, pangalawa, for me, prayers is very helpful to parang in healing, no? When it comes to your anxiety issues. Kasi it gives you something to grasp on, yung parang solid na mahahawakan. So, since andun yung faith, nasasamahan mo siya ng faith mo, so parang it gives you hope na everything will be okay. Kasi sometimes pag may anxiety issues ka, it feels like parang it will never get better, no? Habang tumatagal, habang lumalala siya. But because
there's prayers, parang sinasabi nga nila nga, it's parang prayer, binigay siya sa atin, it's like a language of faith, yung language for us to communicate with our God. So, it's a positive thing. So, parang sasamahan mo pa siya ng faith mo. It actually gives you parang hope, or it actually helps you to parang to move forward. Diba? At the same time, parang nade-develop yung nagiging strong yung or strengthen yung faith natin dun sa God natin, and then ikakaroon tayo ng anchor na solid ground, na parang ganun. Nagigets nyo ba yung ibig kong sabihin? For me, it's very, very helpful. Nakatulong talaga siya. Malaking bagay siya din sa recovery ko. Kasi I prayed. No, I don't consider myself as a religious person, pero I prayed every day. So, I don't need to go to church para lang magdasal, no? But pag nakakapunta, then good, nakakapag-focus ako doon sa solemnity ng na binibigay ng church. So, try nyo din, guys. I know we are in the Philippines, and of course, very religious yung country natin. So, halos lahat naman tayo may religious background, di ba? So, kayo nang bahala doon kung paano niyo siya i-approach. Regardless kung ano yung religious background nyo, kayo na bahala doon. This is just an alternative kung hindi naman kayo religious or hindi rin kayo mahilig sa mga ganito. So, take it as a meditation na lang, di ba? So, parang ganun. Or you can use positive affirmation with your meditation, parang ganyan. So, for others na prayerful, you can use prayers as well to help you cope with your anxiety issues. Basta, ang importante sa atin is we have ways, di ba? So, this is an alternatives. We have ways to help ourselves to cope with our anxiety issues. Sorry, tumingin ako sa nagbe-blink-blink dun sa screen. Nakakalok. Ayun, so, guys, I know this is a very delicate issues, and maraming opinion regarding to this. Parang ganon, kasi maraming nagsasabi doon dahil bakit mo ba iniisip yan? Hindi ka kasi nagdadasal, ganyan. May mga ganong klaseng opinion doon. There are people who are very, very righteous na parang sila na lagi yung tama, di ba? So, hindi naman nila iniintindi kung ano talagang nangyayari sa katawan ng isang may mental health issues or may anxiety issues. So, it doesn't mean na masama ka ng tao dahil may anxiety issues ka, no? Hindi. Mental health illness or anxiety issues, this is a sort of illness, no? So, sakit siya. So, parang may problem sa kailangan nating i-address. It doesn't mean na masama kang tao dahil may mental health issues ka or may anxiety issues ka. 'Di ba? Ini-stress ko lang din dito, guys, ha, na of course iba-iba tayo ng background. Hindi tayo pare-pareho ng kung paano tayo pinalaki, may iba-iba tayong opinion. It is okay to agree, and it is okay also to disagree. As long na wag lang natin gamitin yung opinion natin to crush other people. 'Di ba? Kasi iba na yun. Nang-aapa ka na ng ibang tao. 'Di ba? So, kung ano man yung mga opinion ng iba na hindi akma sa'yo, okay lang to disagree. Pero wag na lang natin silang apakan. Kasi opinion din naman nila yan. Ayaw din naman natin naapakan tayo, di ba? Parang gano'n. It's really hard, no? Mahirap yung kasing topic na to. Kasi nga, when it comes to religion, medyo sensitive. No? So, brought up ko lang siya as parang alternative. Kayo nang bahala kung paano nyo siya gagamitin. Kung parang depending on your background. Okay ba yun?
Guys, if this makes sense, let me know. Kung nag-guess nyo naman yung ibig kong sabihin, let me know. And please give me a thumbs up. And kung if you have friends na mayroong anxiety issues, share mo yung channel natin. Baka sakali may makuha siya na makatulong sa kanya. And kung meron naman kayong mga tips and mga hacks na nag-work for you, share nyo naman sa natin sa comment section below para naman makita ng iba, para kasi of course dito mga experiences ko lang to, so I know some of you, a lot of you, meron din kayong mga ginagawa for yourself na nakatulong din at natulungan kayo mag-move forward at na-cope yung anxiety issues ninyo. Share nyo naman sa comment section para makita ng lahat. Malay mo, di ba? Malay mo merong makabasa at mag-work sa kanila yung ginagawa mo. Nakatulong ka na, nakatulong na rin tayo. So yun, let's use this channel to share yung mga tips and hacks na makatulong sa iba, no? At the same time, of course, it's our way to parang spread awareness. Siguro naman kahit papano nakatulong siya kasi may mga nagme-message sa akin na dun sa baryo ng Mindanao or baryo ng Visayas or ng Luzon na hindi nila alam yung anxiety pala ito. 'Di ba? So parang naliwanagan sila na kahit papano. So because of this video, magse-search sila lalo online para mas lalong maintindihan nila kung anong nararamdaman nila or kung anong nangyayari sa katawan nila. 'Di ba? And then hindi na sila matatakot kasi nga medyo may idea na sila kung ano yung mga nangyayari. 'Di ba? So okay ba 'yon? So anyway guys, thank you so much sa suporta ninyo. And hanggang dito na lang muna ha. So mag-iisip ako ng mga kung ano ba yung mga pinaggagawa ko in regards to anxiety issues. Medyo mag-focus ako sa training kasi nga bago akong empleyado, 'di ba? So baka yung mga malilate yung mga next videos ko, but of course tuloy-tuloy lang natin yung channel natin na ito, and sana supportahan nyo pa din. And thank you so much, and until next video na lang ulit. Okay? Thank you sa mga bagong subscribers natin. Hi! I'm Ronan. Medyo kalbo nga ako ngayon, wala na akong buhok. Anyway, so thank you guys, and I wish you all the best, and laban lang, di ba? Let's be grateful every day na we are okay, and andyan tayo, lumalaban tayo, di ba? So, as I've always said guys, please choose life, and please choose happiness, and please start your day with a smile. Yung mga social media ko nasa description box. Add nyo ko or subscribe kayo dun sa fan page, dun sa Facebook ko. Bye for now. Bye!